Idol, magkano ang pusit? So 250 po ang per kilo po dito ng pusit, no? Itlugan po. Maano, ubos na? Oo. Kaya sa mga pang-video. Oh. Tinanghali tayo eh. Dito magkano yung torsilyo? Sa Rico, sandaan. Ayun, no? Bakit sa Yellowfin? So sa yellowfin tuna po ay 160 pesos po ang per kilo, no? Dito po sa torsilyo 100 pesos ang kada per kilo, no? Shoutout sa iyo, kaibigan. Sa'yo, Boss Dando. Ayun. Idol, magkano kilo mo ng hipon? 300, Boss Dando, natabunan na eh. So 300 pesos po ang per kilo ng hipon, no? So sa kilo po ng bangus, no, 130 po ang per kilo. Boss Dando. Ilang araw kita na hindi nakikita. Shoutout kay Avatar, Boss Dando. The Legend of Fish. Kami Avatar. Ayun, no? Si Avatar. Si Avatar. So sa per kilo naman po dito ng gulyasan, no, 80 pesos. 80 pesos lang, galing Sambales yan. Uli sa Sambales, no? Magkano yan, boss? Magkano yan sa plastic mo? 150, tatlo. Oh, so 150 po ang tatlong piraso po ng Gulyasan. gulyasan. Magkano naman yung paninda mo na yan? So 100 pesos po ang isang malaki na naka-plastic, no? Gulyasan. May mga tagging na po ang kanilang mga paninda po ditong mga isda. Shout out kay Jonel Baliw, anak ni Mang Ramon. Jonel Baliw. Shoutout kay Jeff Baliw, anak Oh. ni Mang Ramon. Ayun. Shout out kay Jeff Baliw. So dito po, no, pandaing tumpukan 100 pesos. Bangus. Ang per kilo po ay 110. So 180 pesos po ang per kilo ng isdang lapu-lapu. So boss, magkano naman ngayon ang tahong mo? Sandaan din po, Boss Dando. Ayun, no, isang tabo. Oo, magdadalawang kilo na naman Ayun, no. yan. Isang tabo po dito ay 100 pesos, no, magdadalawang kilo na po ang kanyang laman. May dagdag pa po 'yon. Ayan, no, may dagdag pa 'yan. Kapag bumili ka ng Sandaan po, Boss. tahong, 100 piso po, no, ito po yung laman niya, napakataba. Sa kumuha ka ng kilo, nalo ka sa kilo. Shoutout po, Nay, shoutout. Sa mga apo ko. Ayun, shoutout sa mga apo ni Kuya dito, no. Sandaan po, Boss. Yan, 100 pesos po ang tahong na isang tabo. Shoutout sa mga mamimili ni Boss Idol dito sa Malabon Fish Market, no. Ang kilo po dito ng Tilapiang Batangas ay 90 pesos. Sandaan malaki. Yan. So ayan po yung mga kababayan po natin, no, na customer ni Idol dito sa Malabon Fish Market. Ayan, shoutout sa mga mamimili po natin dito sa Malabon Fish Market. Kaway-kaway naman dyan, mga Lodi. Yun. Salamat, salamat. So ayan po yung mga tumpukan po dito sa halagang 100 pesos po, tulingan. Ate Pam, shoutout sa iyo. Magkano yung kilo? So 140 pesos po ang per kilo po dito ng bangus pandaing, no? Shoutout sa iyo, Lodi. Babae doon sa Tanyong. Ayun. Si Ara po. Ayun, shoutout kay Ara ng taga Tanyong. So sa Tilapiang Batangas po dito. Shoutout po, nanay. Magkano yung Tilapiang Batangas nyo, nay? So 100 pesos po ang per kilo, no? Sa bangus po. Ayun, no? 140 po ang per kilo po ng ating bangus dagupan, no? So dito po yung ito po yung suka, no, na sa halagang 60 pesos po yung pinakamalaking plastic ng Coca-Cola. Ito po 'yon, no. 60 pesos po 'yan ang isang piraso, no. Hindi ko pa nauubos, ang dami. Alright, so good morning po sa ating lahat at isang mapagpalang umaga po dito sa Malabon Fish Market, no. So sa mga oras na to, no, napakarami pong tao ngayon ang namimili upang maghanap ng mga murang presyuhan dito sa Malabon Fish Market, no. So ito pong muli si Boss Lando Explorer, no, na mag-e-explore at mag-a-update po ng panibagong presyuhan ngayong araw po ng linggo. So ang tao po dito ay dagsa sa Malabon Fish Market, no, dahil nga sa mga murang presyuhan na nagaganap po
ngayong araw po ng linggo. So tara, let's go! Hindi ko alam yung number mo doon, no? Idol, magkano ang pusit? So 250 po ang per kilo po dito ng pusit, no? Itlogan po. Gaganda ng pusit natin dito sa Malabon Fish Market, no? Dito ay mapapamura ka sa mga presyohan po talaga ng mga seafood sa Malabon. So sa hipon naman po natin, no? Ang per kilo po, 180 pesos. Saan dyan sa ito eh? So sa tumpukan po ng tamban, no, 50 pesos, oh. Marami na po 'yan, no. So sa mga kababayan po natin na mga namimili, no, talaga naghahanap po talaga sila ng mga murang presyon po ng tilapia dito sa Malabon Fish Market, no. Tandaan niya, boss. Tandaan. Yan, mga torsilyo, no, saka yellowfin tuna, oh. Ayan, oh. Ang ganda po ng torsilyo natin, no. Yung nakataste na ako, maganda. Mas kagad, alumahan. Alumaan, naubos na. Oo. Ayan sa mga pang-video. Oh. Tinanghali tayo, eh. Dito magkano yung torsilyo? Sa Rico, tandaan. Ayun, no. Yan, sa Yellowfin. So sa yellowfin tuna po ay 160 pesos po ang per kilo, no. Dito po sa torsilyo 100 pesos ang kada per kilo, no. Boss, thank you. So sa pusit, lumot 260 ang per kilo. So tilapiyang Pampanga. Yan. Ayun, sinasabi ko sa iyo, eh. Shoutout sa iyo, kaibigan. Oo, sa'yo, boss Dando. Ayun. Idol, magkano kilo mo ng hipon? 300, boss Dando, natabunan na eh. So 300 pesos po ang per kilo ng hipon, no. So 300 pesos po ang per kilo po ng hipon. Ano to ito? Ayan, mami, 300, mami. So sa kilo po ng bangus, no, 130 po ang per kilo. Boss Dando. Ilang araw kita na hindi nakikita. Shoutout kay Avatar, Ay, boss Dando. The Legend of Fish. Sa aking avatar. Ayun, no, si Avatar. Si avatar. So sa per kilo naman po dito ng gulyasan, no, 80 pesos. 80 pesos lang, galing sa Sambales yan. Huli sa Sambales, no. Sambales yan. Boss Dando. Shoutout. Shout out kay Edmund brother. Yon, shoutout Kay kay Edmond Brothers. Magkano yan, boss? Magkano yan sa plastic mo? 150, tatlo. Oh, so 150 po ang tatlong piraso po ng Gulyasan. gulyasan. Amos. Good morning. Wala ka doon? O, nakaubos ka na? Jackpot na. Jackpot na. Ako bibili ng isda dito ha. Dito sa Malabon. Mm. Ako Tagalaugan ako.
Pero talagang dumarayo pa rin po talaga dito sa Dumarayo pa Malabon. rin dito. Dahil mga murang presyohan po, no? Oh, 150 tatlo. Mm. Dahil naka-vlog ka, 150 tatlo. Tatlo, 150. Ayan, no? Salamat po, kuya. Salamat. Salamat sa Hope. So, sa tumpukan po ng galunggong, 100 pesos po. So, mura na. Pogi pa po yung nagtitinda dito sa Malabon Fish Market, no? Close up mo daw kayo lahat to, sabi ko dalawa. Shout out kayo, mga kaibigan. Chat up. Mm. So, sa Pusit Kalawang po, no, 100 pesos po ang tumpukan at 120. Patilyo, boss. Boss, magkano naman yung paninda mo na yan? So, 100 pesos po ang isang malaki na naka-plastic, no? Gulyasan. Oh, 150 tatlo. So, sa isda na ito, no? 120 ang kilo. Siyempre mga laman niya, oh, ng dorado, no? Nagkaram daw 20 kayo. Wala, kaya naghiram nga ako sa kanya. So, may tumpukan din po dito ng pusit sa halagang 100 pesos. Yan po yung mga presyohan po, no, ng mga seafood sa Malabon Fish Market, no? Ang alakaak, 80 pesos ang per kilo. May mga tagging na po ang kanilang mga paninda po ditong mga isda. Ikaw, ay booking. So, kilo po dito ng pusit, no, 250. Wala pa ba tayo dyan? Wala pa, idol. Papasok pa lang. Di ba yan? Kaya yung torsilyo mo. Anak ni Mang Ramon. Shout out kay Jonel Baliw. Anak ni Mang Ramon. Junel Baliw. Shoutout kay Jeff Baliw. Anak ni Mang Ramon. Ayun. Shout out kay Jeff Baliw. So, 200 pesos po ang per kilo ng pusit. Ano yan? O yun, naunahan lang daw siya. Pero babawi. Pagligo mo yan. Scallop, 50 pesos po ang isang plastic. Scallop? Oo. Si Jinel nga pala, anak ni Toyo. Ayun, si Jonel, anak ni Toyo. Shout out. Nakabawi na. So, sa tumpukan, 100 pesos po, no? Ito po yung tumpok ng pusit, 120. Okay, mga limasag po natin dito sa halagang 150 pesos po ang kada per kilo, no? So, gulyasan po, 120 pesos po ang per kilo. So, lapu-lapu naman po dito ay 150 ang per kilo. So, sa tumpukan naman po ng galunggong, no? Good morning. Good morning. Ay, sandal lang yan yan. So, dito po, no? Pandaing, tumpukan, 100 pesos. Bangus. Ang per kilo po ay 110. So, tumpukan po ng galunggong dito ay 100 pesos. So, marami na po, no? Ang tumpukan po ng galunggong. So, 180 pesos po ang per kilo ng isdang lapu-lapu.
So shoutout sa iyo, Pinoy Pandikit. Ako napapagod magsalita pero ikaw hindi napapagod. Yan, 100 pesos po ang tumpukan po dito ng pusit kalawang, no? Tapos ang tumpukan po dito ng tahong, 100 pesos. Kung pinakamatibay na pandikit ang hinahanap nyo. Alright, so sa mga presyuhan po dito sa Malabon Fish Market, no? Talagang sulit at makakamura ka ng mga presyuhan dahil nga mga presyo po natin dito ay napakababa dito sa Malabon Fish Market, no? Talagang ang yung pera ay sulit na sulit. Kahit magdala ka dito ng 50 pesos, no? May halaga po talaga. So ganyan karami po ang mga mamimili po natin ngayon dito sa Malabon Fish Market. So shoutout sa inyo mga kaibigan. Yun. Alright. So ayan po yung mga kababayan natin, no? So talagang ikutan po ng ikutan dahil sa paghahanap po ng mga presyuhan na makakamura po talaga dito sa Malabon Fish Market. So dagsang-dagsa po ang ating mga kababayan na tumayo po dito, no? Talagang dito ay mapapamura ka sa mga presyuhan. May dagdag ka pa. Parang 2 kilo. Shoutout sa iyo. Ha? Lena! Lena! So dito naman po ang presyo po ng hipon, no? Itlogan din po siya ay 280 pesos po ang kada per kilo, no? Bibigyan ko na kayo. Ayun, no, 270 binibigay na po. So, nakita po natin yung isang kaibigan po natin dito, no, na naghahanap po ng hipon. Magkano lumot, Nay? 300 po, 280 na lang sa'yo, boss. Ayun, no, 280 pesos po, no, ang per kilo. Saliwa po. Dagdagan na lang kita. 280 po, no? Pusit lumot. So, sa ulo po ng cream dory, 80 pesos po ang per kilo. Lumot, boss. 30-50 lang to. Boss, magkano naman ngayon ang tahong mo? Sandaan din po, Boss Lando. Ayun, no, isang tabo. Oo, magdadalawang kilo na naman Ayun, no. yan. Isang tabo po dito ay 100 pesos, no. Magdadalawang kilo na po ang kanyang laman. May dagdag pa po yun. Ayan, no, may dagdag pa yan. Kapag bumili ka ng Sandaan po, boss. tahong, 100 piso po. No, ito po yung laman niya, napakataba. Sa kumuha ka ng kilo, talo ka sa kilo. Shoutout po, Nay, shoutout. Sa mga apo ko. Ayun, shoutout sa mga apo ni Kuya dito, no. Sandaan po, boss. Yan, 100 pesos po ang tahong na isang tabo. Walang ano yan. Isa lang yung taong natin. So napakaganda po niya kasi ilang beses na po tayong bumili ng tahong sa kanya, no. Napakataba po talaga. Talaga napakasarap at matataba po yung tahong ni Kuya. Isa kumuha ka rin ng kilo. So sa tawilis po, no, 60 pesos po ang kalahating kilo. Bali 120 pesos po ang per kilo. Kaya 2 kilo niya laman nito, boss. Magkano liga? So sa tumpukan po dito ng manggang hilaw, no, 50 pesos po. Tapos meron din po ditong pakwan sa halagang 270 ang isang buo. Ang kalahati po ay 130, no. Napakaganda po ng ating mangga ngayon dito sa Malabon Fish Market. Shout out sa iyo, boss. Ayun. So ayan po, no. 40 pesos po ang kalahating kilo, bali 80 pesos po ang per kilo ng manggang hinog. So
So ang Malabon Fish Market po, no, dinagsa po ng ating mga kababayan, no, dahil sa mga murang presyohan na nagaganap po dito sa Malabon Fish Market. Yun, shout out sa mga mamimili ni Boss Idol dito sa Malabon Fish Market, no. Ang kilo po dito ng Tilapiang Batangas ay 90 pesos. Yan. So ayan po yung mga kababayan po natin, no, na customer ni Idol dito sa Malabon Fish Market. Ayan, shout out sa mga mamimili po natin dito sa Malabon Fish Market. Kaway-kaway naman dyan mga lodi. Yun. Salamat, salamat. So dito naman po ay meron pong pusit kalawang, no, sa halagang magkano ang pusit kalawang? Yun, 160 pesos pa rin po ang presyo ng pusit kalawang, no. Shoutout sa iyo, Idol. So dito kapag magpapagawa po at magpapabondes po kayo ng bangus, nandiyan po si Boss Idol. Ayan, yung naggagawa po ng isda, no. Ang additional po dito ay 10 pesos kapag nagpabondes po kayo ng bangus. Boss, thank you. So talagang ang ating mga kababayan dito sa Malabon Fish Market, no, talagang ang daming nag-iikot at nag-aanap ng mga murang presyuhan sa Malabon Fish Market. So kitang-kita naman po natin ang ating mga kababayan dito, no. So dito naman po ay marami rin po tayo mapipili sa halagang 50 pesos, 100 pesos na tumpok-tumpok na isda, no. So sa mga tulingan na yan po, mga tumpukan po dito sa Malabon Fish Market. Sa yellowfin tuna naman po ay 160 ang kada per kilo. So ang gaganda ng ating yellowfin tuna, no? Kahit napamahal ng isda, mura lang yan. Dito kasi sa Malabon Fish Market, no, mapapamura ka sa mga presyuhan ng kanilang mga seafood. Dahil nga ang 50 pesos at 100 pesos mo ay talagang makakasulit at talagang may ulam ka na sa iyong pamamahay, no? So may mga presyuhan na po talaga ang kanilang mga binibentang isda rito, no? So ayan po yung mga tumpukan po dito sa halagang 100 pesos po, tulingan. So sa mga per kilo naman po na mga yellowfin at tulyasan dito ay napakamura po sa halagang 100 pesos po ang per kilo. Malalaki na po yan, talagang makakasulit po talaga kayo sa mga presyuhan dito sa Malabon Fish Market. At ang mga tumpukan din po ay napakarami sa halagang 50 pesos. So talagang napakamura po ng kanilang mga binibentang isda dito sa Malabon Fish Market, no? 50, madami na, 50 lang po. Yan po yung isdang turay, no, sa halagang 50 pesos. Yan. Kabasi rin po dito ay 50 pesos din po ang mga tumpukan. Ayan, tambakol po, no? O gulyasan ay 100 pesos po ang kilo. So dito po ay may bangus na pandaing, no? Ate Pam, shout out sa iyo. Magkano yung kilo? So 140 pesos po ang per kilo po dito ng bangus pandaing, no? Kadarating niya lang dito? Pabalik na siya? Ay, yung dalawa. So muna. Ako, tinanghali. So dito po ang isdang nakakaril, no? Tumpukan po ay 100 pesos. Di bali 7 piraso po ang kanyang isang plato. Idol,
Mm. Alin si Gusman? Tuna, oh. Magkano yung lapu-lapu? Kaya lapu-lapu mo? Hindi naman bibili siya. Laki na siya. Sarap yan, iihaw na lang. Ikaw lapu-lapu mo? 220. So 220 po ang per kilo ng lapu-lapu. Sariwa, sariwa. Yan po yung pagkasariwa po ng ating lapu-lapu dito sa Malabon Fish Market. Oh. Shoutout sa iyo, Lodi. More. Ayun. Ayun, shoutout kay Ara ng taga Tanyong. Salamat. So sa Tilapiang Batangas po dito. Shoutout po, nanay. Magkano yung Tilapiang Batangas nyo, nay? So 100 pesos po ang per kilo, no? Sa bangus po. O yun, no? 140 po ang per kilo po ng ating bangus dagupan, no? Nay, salamat po. So dito po yung ito po yung suka, no, na sa halagang 60 pesos po yung pinakamalaking plastic ng Coca-Cola. Ito po 'yan, no. 60 pesos po 'yan ang isang piraso, no. Hindi ko pa nauubos, ang dami. Pero kalahati na nabawas ko. Yung iba kasi ginagawa sa karinderya. Yun nga po. Tapos ito pong pinakamaliit po, no, 30 pesos po yan. Yan. So mapakasarap po yung suka ni Kuya kasi nasubukan ko na pong tikman, no. Talagang sakto lang po yung lasa niya, no. Kuya, salamat Kuya. So yan po yung mga gulayan naman po natin dito sa Malabon Fish Market, no. Yan po yung mga presyo ng kanilang mga ibinibentang sibuyas dito sa Malabon Fish Market. Hi, Boss Lando. Hello, shout out. Sana natin yun eh, para mamaya. Bakay ko lang magsunod na ako. Maubos na yung akin. Magkano sa big size mo? Oo. Yan, large na yan. 400, bigyan na yan. Oh, yun, no, 400 pesos po ang kada per kilo, no. Napakaganda po ng hipon, no. So 400 pesos po ang per kilo po ng hipon dito sa Malabon Fish Market. Boss, thank you. Alright, so sa sistema o sitwasyon dito sa Malabon Fish Market, no. Shout out nga pala kay Avatar ang pagbabalik ng Panday. So ang tao po ay dumagsa dito sa Malabon Fish Market, no, upang maghanap ng mga murang presyuhan dito sa ating lugar, no. So yan po yung mga kababayan po natin na talagang hindi magkaumayaw sa paghahanap ng mga murang presyuhan dito sa Malabon Fish Market. So yan po ang ating The Legend of Fish, si Avatar, no. Talagang ngayon lang po at talagang nagbalik dito, no. So yun, si Anino. Ayan, Anino. Anino ni Avatar. Ang Anino ni Avatar, no. Shoutout sa inyong dalawa. So, shoutout po sa ating mga OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. At shoutout po sa mga viewers po natin na sumusubaybay po sa pagbablog ni Boss Lando Explorer dito sa Malabon Fish Market. At shoutout po sa ating mga kababayan na dumayo po dito upang maghanap ng mga murang presyuhan ng isda o seafood sa Malabon Fish Market. Shoutout sa ating mga vendor at talagang masisipag at makapagsilbi sa ating mga kababayan na dumayo po sa Malabon Fish Market. So, hanggang dito na lang po at ito pong muli si Boss Lando Explorer na lagi pong mag-a-update sa Malabon Fish Market ng mga presyuhan.
So maraming salamat po. Enjoy and be safe po sa pamimili sa Malabon Fish Market. Lagi po kayong mag-iingat. God bless po. Bye-bye na po.